Yun mga choy, kwento tayo mga choy. Huwag kalimutan subscribe at like sa aking mga video mga choy. Ngayon mga choy, magkwento tayo mga choy kasi may nag-chat sa akin. So yun mga choy, ibang probinsya sa Canada mga choy, Pilipino siya. Tapos mga choy, yung chat niya sa akin, bakit kaya yung Pilipino din ang humihila pababa sa kanya, di ba? Kasi yun mga choy, pareho sila na temporary foreign workers dito sa Canada mga choy. Tapos magkasama sila sa isang tindahan mga choy. Yung unang Pilipino na nagsisira sa kanya, yung sumisira sa kanya, is mas nauna pa sa kanya. Bali siya yung panghuli. So ayun mga choy, ngayon mga choy, fast forward tayo mga choy para mas hindi siya mahaba mga choy. Yung mga Pinoy na mas nauna sa kanya, tapos siya ang nahuli, siya pa ang tinutulungan ng employer niya na mag-permanent resident dito sa Canada. Kasi mga choy, kasi hindi na makarenew yung, hindi na makakuha ng LAMIA, LMIA, yung employer niya. Kaya ginawan siya ng employer niya na yung suportahan siya na mag-file ng PR niya. Tapos yun mga choy, kasi siya mga choy, yung maraming mga months, days na nag-work siya, tapos kulang sila sa tao, siya ang laging tinatawagan ng tindahan niya. Siya kahit wala siyang day off, kahit mag-overtime pa siya, pumunta siya, nag-duty siya, nag-work siya, ginawa niya, yun. Malaki naman yung sahod niya kasi 'di ba? Lagi siya nag-overtime, wala siyang day off, 'di ba? Kasi siya ang tinatawag kasi yung tao nila konti lang sila, kulang sila. So ayun mga choy, sinisiraan siya ng mga kapwa niya Pilipino mga choy. Kasi nauna pa yung yung kasama niya, bakit siya ang inuuna ng employer niya na suportahan sa ah, para maging permanent resident siya, yung mag-file ng PR ba. So ayun mga choy, ang ginawa niya kasi ngayong May, last month na yung ngayong May this year, 2026, uwi na siya ng Pilipinas. Ang inisip niya, kasi ano bang dapat niyang gawin? Uwi na lang ba siya? Or ano ba? I-continue niya yung ano niya, employer niya na magpa-file ng PR kasi kung uuwi naman siya dito sa Pilipinas mga choy, parang inisip niya magnegosyo na lang siguro siya kasi kaysa dito mananatili siya sa Canada mga choy, sisiraan pa rin siya ng mga Pilipino mga choy. Bigyan kayo na example mga choy ha. Magkasama sila sa isang bahay yata yun, bahay. Tapos yun mga choy, ang diskarte niya kasi summer yun. Kumuha siya bumili siya ng second hand na scooter. $500. $500 yung sinabi niya. Tapos mga choy, pinahiram niya sa mga kasama niya mga Pilipino, kapwa Pilipino mga choy. Kasi yung kapwa Pilipino, mag-grocery, diba? Pinahiram niya. Mga ilang months, nakabili yung nanghiram sa kanya ng scooter, brand new. Tapos yung sa kanya mga choy, kasi papunta na siya sa work, nakita niya yung scooter niya, flat, yung gulong. Yung maliliit siya, diba? So, ngayon, nanghiram siya. Nanghiram siya yung kasama niya, na yung lagi nanghiram sa kanya din. Sinabihan siya, wag na lang, baka magasgas kasi brand new. Yung inisip naman din ng yung Pilipino na napiram niya dati. Sabi niya, inisip niya, siguro kasi brand new baka magasgas yun, ganun ba? Oh, di ba? Anong klaseng Pilipino yan? Yung dati wala ka pang scooter, pinahiram ka. Ngayon, nasira nga yung scooter niya na flat, tapos may scooter ka, hindi mo peramin. Yun pa yung mga choy. Kasi yung landlord niya, mabait. Pinahiram siya ng sasakyan ng landlord niya kasi alam niyo winter, di ba? Pinahiram siya ng sasakyan kasi siya lang ang may lisensya. Tapos yun mga choy, yung mga kasama niya, mga Pilipino mga choy, hinatid niya kasi kahit malayo, hinatid niya, di ba? Tapos ilang beses siya ginagawa niya kasi awa siya, Pilipino, winter yun, di ba? Tapos siya lang nag-drive, pinahiram niya. Tapos yung mga choy, hindi lang nag-chip in ng mga $5 na panggas lang niya, di ba? Halos everyday hinatid niya. Siya lang nagpagagas, di ba? Di ba? Ano kasi Pilipino yan mga choy, di ba?
Kaya yun mga choy, ang sabi niya sa akin, uuwi na lang siguro ako sa Pilipinas, hindi na lang ako mag-PPR dito sa Canada, hindi na lang ako mag-PPR. Kasi yung mga Pilipino dito, hihilahin ka pababa, di ba? Instead nga sumusuporta, magsuportahan kayo kasi dayo tayo dito sa Canada. Pero yung ginawa ng ibang Pilipino mga choy, di ba? Nagtoksikan, di ba? Hinila pababa, di ba? Kasi ayaw nilang maunahan sila sa asinso, di ba? Sa pag-success. Kaya yung mga choy, sana hindi na, sino naman yung nanonood dito sa video na to, sana naman, yung Pilipino na yan, sana naman magbago naman kayo, di ba? Kaya yung mga choy, sabi niya sa akin, sinabihan ko siya, i-continue mo lang yan kasi supportan ka naman ng employer mo, di ba? I-continue mo lang kasi blessing yan sa'yo, di ba? Bakit ikaw pang pinipili kasi ikaw pang yung nahuli na dumating kasi sila ang pinili na mas nauna pa sila sa'yo, di ba? Siguro, kailangan ka, di ba? So, ayun lang mga choy, di ba? Mahirap, di ba? Pagdating mo sa Canada, yung kalaban mo din, Pilipino din, di ba? Kaya, kayong magplano kayo pumunta sa Canada, positive kayo kasi hindi nyo positive lang kayo kasi hindi natin alam, di ba? Sinisiraan ka na pala, di ba? Akala nyo maganda sila, maganda yung ano nila sa iyo, pero sinisiraan ka pa kapag nagkatalikod ka na. Kaya yun lang mga choy. God bless po sa inyo ha. Kaya hanggang dito lang mga choy yung share ko na content ko ito mga choy kasi di pa ako ngayon mga choy. Tapos mga choy, pa-support naman, huwag kalimutan mag-subscribe at like sa aking mga video mga choy. Salamat.